Magandang umaga sa inyong lahat at narito na ang lagay ng ating panahon ngayong huling araw sa buwan ng Hulyo, Miyerkules, July 31, 2024. Sa ating latest satellite images, makikita natin ang patuloy pa rin pag ng southwest monsoon o habagat, partikular na sa kanlurang bahagi ng northern and central Luzon. Bagamat nakikita nga natin na humihina na itong southwest monsoon. Magdadala pa rin ito, lalo na ng mas malaking chance ng mga thunderstorms sa may kanlurang bahagi ng Luzon. Habang ang nalabing bahagi ng bansa ay patuloy na makararanas ng mga pulupulong pag-ulan, pagkilat, pagkulog. Pansinin po ninyo dito sa may northeastern part ng bansa, halos walang masyadong kaulapan, halos meron po diyang high pressure area ngayon kaya sa mga kababayan natin lalo na sa may Cagayan Valley region inasa natin medyo mainit na panahon yung mararanasan sa tanghali eh. pero posible pa rin yung mga thunderstorm sa hapon hanggang sa gabi posible din yung mga pag-ulan na mga pulupulong pag dito sa may Visayas at Mindanao Saka, sa kasalukuyan nga wala tayong minomonitor na anumang low pressure area posible hanggang sa weekend malit yung chance na magkaroon tayo ng bagyo dahil dito, inaasahan natin hanggang sa mga susunod na araw, hanggang posibleng po hanggang weekend, mga isolated rain showers and thunderstorms sa hapon hanggang sa gabi, posibleng din yung mga early morning rain showers dulot ng habagat. Ang siyang mararanasan sa malaking bahagi ng ating bansa ngayong buwan nga ng Hulyo, dalawang bagyo ang nabuo sa loob ng Philippine Area of Responsibility, ang bagyong Butchoy at Karina. Habang sa buwan ng Agosto, bukas, August na po, inaasahan naman natin dalawa o tatlong bagyo ang mabubuo at papasok sa loob ng Philippine Area of Responsibility. At narito nga lagay ng panahon dito sa Luzon. Makikita natin, malaking bahagi ng Luzon ay makararanas ng mga isolated o pulupulong pagulan, pagkilat-pagkulog. Medyo mainit pa rin sa tanghali, Yung agwat nga ng temperatura, lalo na dito sa Tagaytay aabot na hanggang 33 degrees Celsius. Sa Lawag, 24 to 32 degrees Celsius. Sa Baguio, 17 to 22 degrees Celsius. Sa Metro Manila naman, 25 hanggang 32 degrees Celsius. Sa Tagaytay, uh, 23 to 30 degrees Celsius. Habang sa Legazpi, 25 to 33 degrees Celsius. Posible pa rin ha, yung mga thunderstorms sa hapon hanggang sa gabi Pwede rin na may mga early morning rain showers tayo Lalo na sa may western section ng Luzon Dito naman sa Palawan, Visayas at Mindanao Makikita din natin ang mga pulupulong pag-ulan, Pagkilat-pagkulog dito sa Palawan ah, Dulot yan ng mga localized thunderstorms Agwat ng temperatura sa Kalayaan Islands 25 to 33 degrees Celsius Sa Puerto Princesa naman 25 to 32 degrees Celsius Malaking bahagi din ng kabisayaan ay makararanas ng generally fair weather habang may mga chance pa rin ng mga pulupulong pag-ulan, pagkilat, pagkulog. Yung agwat ang temperatura natin sa Iloilo, 25 to 33 degrees Celsius. Sa Cebu naman, 26 to 32 degrees Celsius. Habang sa Tacloban, nasa 26 to 32 degrees Celsius. Ang bahagi ng Mindanao, makararanas din ng generally fair weather habang posible rin yung mga isolated rain showers and thunderstorms dulot ng mga localized thunderstorms. Agwat ang temperatura ng Zamboanga, 25 to 34 degrees Celsius. Sa Cagayan de Oro, 25 to 32 degrees Celsius. Habang sa Dabao, 25 to 32 degrees Celsius. So makikita nga natin, halos malaking bahagi ng bansa. Generally, fair weather ngayong araw, maliban na lamang sa mga isolated thunderstorms and rain showers, kadalasan sa hapon hanggang sa gabi. Sa ngayon nga, wala rin tayong nakataas na gale warning sa anumang bahagi ng ating bansa. Ibig sabihin, ligtas sa pumalaot ang mga sasakyang pandag at mga bangka sa mga baybayin ng ating kapuluan. Pero iba yung pag-iingat kapag meron tayong mga thunderstorms na kung minsan maaaring magpalakas ng alon ng ating karagatan. Ang araw natin, sisikat, mamayang 5.39 na umaga't at lulubog, ganap na 6.26 ng gabi. At sundan pa rin tayo sa ating iba't ibang mga social media platforms, sa X, Facebook at YouTube at, sa ating website pagasa.dsc.gov.ph dito niyo makikita yung ating mga latest thunderstorm advisories, rainfall information at mga heavy rainfall warning kung meron man sa, sa iba't ibang bahagi ng ating bansa para lagi kayong updated sa lagay ng ating panahon. At live na nag-update mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center, ako naman si Obet Badrina. Maghanda po tayo lagi para sa ligtas na Pilipinas. Maraming salamat po sa inyong pagsabay-bye.